Bulto ng basura sa pamilihan ng Urbiztondo, Tinututukan. Para sa detalye, nagbabalik Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Ipinag-utos ang paghihigpit sa maayos na pagtatapon ng basura sa Urbiztondo matapos ang tila eyesore na bulto ng basura na naiimbak sa pampublikong pamilihan. Nagmumula umano sa mga kabahayan na malapit sa plaza at palengke ang basura dahil ng hindi kaaya-ayang bungad sa mga mamimili. Dahil dito hinimok ng lokal na pamahalaan ang maagap na makikipagtulungan ng mga mandalako upang matutukan ang basura na ibinabagsak sa palengke maging ang kanilang sariling basura. Inabisuhan din ng mga residente at barangay council sa pamamahala ng basura at gamitin ang Material Recovery Facility o MRF na matatagpuan sa Barangay Bayawas. Hiling na marisolba ang problema sa basura upang mapagaan din ang paghakot o koleksyon araw-araw. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.